Hi guys! Nandito kami ngayon sa Vista Amor Beach. Magligo kami ng dagat. So ito yung view guys. Nandun sila sa baba. So ito yung papuntang beach. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! So this is Hangal Girl, yung hangal sa kabukiran. So ngayon nandito kami sa Vista Amor Beach. Vista, tama ba yung pagka-pronounce ko? Basta nangaligo na naman kami ng dagat. So ano ba, na-loading ako. So guys, ang haba kasi yung biyahe namin. Uy! So antayin ba yan guys? Enjoy the view! So nandito na kami guys. So guys, nandito na kami sa Villa Esta. Anong singalan diri? Villa Amor. Vista Amor. Vista Amor. So ayan sila ng Lego. Ito ang view guys. A few moments later. So naabutan kami ng ulan guys. Pagilo mo, gwapa na kayo mo. So guys, umulan siya guys. Grabe, ang lakas ng ulan. Takot na kaming maligo dahil umulan. Charot! So habang umuulan, nag-ihaw kami ng ano guys. Nagsugba sugbaanay.
So guys, anong oras na? Ulan pa din kaya hindi pa kami nakligo. Hindi pa kami nakapagligo. Ulan pa din dito sa Villa Amor. Oh, Vista Amor. Maligo na kami. Mag-tiktok muna kami guys. Hi Blake! So now, after the rain, kanina umulan. So ngayon, maganda na ang langit. Maganda na ulit ang kalangitan. So you see the view. Si Wiser Bad, oh, selfie overload. So maganda na ang langit guys. So naligo na kami. As you can see. Ayan. Kita nyo ang mga villages. Charot. Cottages. Nice.
So, naligo kami dito, guys. Dito. Manaog kami sa hagdan. And then, nagbihis ako dahil ginaw. Nakumbulsyon. So, I survived. Can I call you back? You be my friend. Can you be my lover up until the very end? Let me show you love. Hey guys, tapos na kaming maligo. Nagbihis na kami. So guys, pupunta kami sa Indra. So guys, 5 PM na, uwi na kami. So thank you. That's all guys for today's vlog. Please subscribe my channel, Angal Girl. And click the notification bell para updated sa lahat ng laag, sa karagatan, sa kabukiran, and everything. So thank you guys. Bye for now. See you in the next vlog. Bye! 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと